Kung siya'y titigan mo, akala mo kung sino, hindi na bumababa sa kanyang trono. Lahat ng gusto niya, ibinigay na sa kanya, ngunit wala pa rin siyang kasiyahan. Hindi pa makontento sa kanyang mga bisyo, nilubog pa niya ang sarili sa putik. Kilala sa bayan, asalay gahaman, malakas sa inuman, istorbo sa daan. Meron ba kayang pag-aasang magbago ang taong lumaki sa layaw? Oh, laki sa layaw, laki sa layaw, Jeff Brooks. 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 Hindi na niya mapigilan ang kanyang mga bisyo, kaya't ang bagsak niya